Hello, good morning, good afternoon, and good evening mga loves. Kung saan man kayo naroroon, kamusta na? Ano nang balita sa inyo? At this video nga po mga loves, ito na nga yung pagpunta namin sa clinic o sa hospital ng mga pets. Nag-aayos na nga ako dyan, nagmamadali na ako dyan. Nag-sweater pala ako kasi medyo malamig pa rin dito sa Kuwait. Kung nakikita niyo sa picture na si Sophie ay wala sa mood talaga siyang wala sa mood ngayon. At dito ako nagulat nung kukuhanin ko na yung cage na paglalagyan ni Sophie papunta sa clinic is nakikita niyo dito na meron siyang dugo talaga. So, pasintabi po sa mga kumakain o nanonood. May dugo na siya, hindi ko siya napansin kasi meron siyang pads sa loob. Kapag tinanggal ko yung pads, ayan, makikita mo na may dugo na sa ilalim. O naipon na doon kasi minsan dyan siya tumatambay. So, dito nga papunta na nga kami sa clinic at nag-taxi na kami. Ayan si Sophie. Medyo kalmado naman siya diyan at on the way na kami sa clinic. Sophie! Grabe, nakagat pa ako ni Sophie habang hinahawakan ko siya. Actually, 3 yung kanyang injection kaya siguro nasaktan. Ito pala yung mga gamot na iinumin niya within a week. Pagdating niya nga sa bahay ay nagdiretso siya sa CR. Ayan, ang tagal niya diyan. Tagal niya na doon. Ang tagal niya na dito. Sophie! Sophie! Ang tagal niya na doon. Kailang minuto na siya sa CR. Sophie! Bahay na kami. Ay. Cloudy! Cloudy! Wala.
isang araw na, pangalawang araw na 'to. 5 days 'to dapat iinumin. At ayan na po, tapos na kami magpa-check up kay Sophie. Ang findings, ang sabi ng doktor ay maaaring magkaroon ng urinary tract or kidney something. Pero ngayon ay oobserbahan muna siya within a week. Kung hindi mag-improve ay babalik kami. Binigyan nga pala siya ng 3 injection na sabi ng doktor ay masakit talaga yun. Tapos ilang tablets na inumin niya within a week. Then naobserbahan namin siya. So pagdating nga namin ay nag-CR siya ng matagal. Nagpilit sigurong ilabas kung ano man yung napigilan niya nung naandun siya sa clinic. Tapos ayan, nakatulog siya dyan. And umiinom na siya ng tubig. At kumakain na din. Posible rin daw na silent menstruation. Ayan, meron daw kasi niya sa mga pusa na minsan ay nagkakaroon ng ganun. Kumbaga, late or silent menstruation na kaya siya may dugo. So, kailangan muna siyang kumain ng mga wet food, yung mga low sodium, para maiwasan yung sakit sa bato. Kailangan din nila laging umiinom ng tubig